Magandang gabi Pilipinas, ito si Mike Padua at nakadu tayo sa pinaka-latest weekend edition ng ating update at ito po ay na yung darating linggo na po. Okay, so ito po yung ating weather analysis ng ako po ng linggo, Marso 9 hanggang 12, Miyerkules. At ito po ang ating Tagalog version, binaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa pinaka malaking educational institution dito po sa Naga City at sa Bicol Region. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Mukhang papalapit na po tayo sa hot dry season. Subalit dahil po sa La Nina, patuloy pa rin ang mga padaan-daan pong mga ulan at thunderstorms. At meron pa pong pahabol ang amihan at shoreline. Ito po inaasahan sa susunod na ikalawang linggo. So, bali sa Marso 18 hanggang 21 o 22, nandyan pa rin po ang shoreline at amihan. And bagamat ito na siguro ang pinaka-last ng pagbugso ng amihan at shoreline. So, abangan natin yan. Mamaya, papakita natin sa inyo kung ano yung mga lugar na pwedeng apektuhan itong papalapit na shoreline at amihan sa kumakalawang linggo, okay? So, ito po yung last na graph set natin a few days ago. Okay, valid po ito hanggang na yung araw na ito ng linggo. Nagkaroon po tayo ng another shear line dito po sa may silangan ng bahagi po ng gitna at Hilagang Luzon. Amihan naman po dito sa may dulong Hilagang Luzon at West Philippine Sea. Hanggang silanganin sa Bicol, Visayas at Mindanao. So, may mga padaan-daan po tayo, mga rain showers and thunderstorms. Lalo na po nung nakakaang Biyernes, Sabado at Biyernes meron ding ulan. Nagsimula nung Huwebes, hapon-hapon. At lalo na po na yung araw ng linggo. May 3 beses na umulan dito. So, in the next few days, hindi na naman po ang ulan hanggang Friday next week. So, malalaman po natin yan. Okay? So, sa ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. So, yan po. Nakita po natin ang easterlies. Bibigay ng mga showers, thunderstorms, Mindanao. May surface trough po dito. Okay. Ito po ay magbibigay po ng mga rain showers and thunderstorms sa may katimukan bahagi po ng Palau. Samantala, dito po sa area po ng silangang bahagi po ng gitna at Hilagang Luzon, meron pa po tayong shoreline. Bagamat pahina na po ito, kasama po Metro Manila na apektado nitong shoreline. Okay? And then sa ating zoom in satellite animation mula sa windy.com ngayong gabi, alas 12 na po ng March 10. At nakita po ninyo mga thunderstorms dito sa Mindanao. Ibang portion po ng Kabikulan, may mga thunderstorms, Catanduanes, sa Camarines Norte. Dito rin po sa Camarines Sur, mga isolated ones. Dito sa gitnang Luzon, kasama po Metro Manila, Bulacan, may mga thunderstorms po. And dito rin po sa may northern part ng Visayas, sa may Romblon. And also sa may Mindoro, may mga inaasahan po tayo mga thunderstorms. West Philippine Sea, meron din po. At sa ating wind forecast naman po, ay nakita po ninyo na for the next 3 days, bukas, March 10 hanggang 12 ay unti-unting hina na po yung amihan at yung hanging silanganin na magta-take over. May mga showers pa rin inaasahan sa silangan bahagi po ng ating kapuluan. So far sa next week hanggang sa weekend ay okay naman po ang panahon. May mahinang easterlies naman po. May mga ulan pa rin na inaasahan sa magdala lang ng payong, lalo na po sa hapon o gabi. So, pagdating ng Marso 16, yan na po yung forecast na hanging amihan sa may Taiwan at epektado rin ang dulong Hilagang Luzon. But sa Marso 17, buong Luzon na po maapektuhan itong
posibleng last surge ng amihan. And then sa 18 ay mag-extend po ang amihan hanggang sa Bicol region. Sa Marso 19 hanggang 20, so may konting lamig pa rin ang panahon. Okay, pwedeng umawal po ito ng 50 to 60 kph ang bugso ng hangin. Tapos sa Friday, Marso 21, nandyan pa rin po hanggang sa Sabado na unti-unti na pong hina ang hanging amihan. Okay, so yan po ang posibleng pagbabalik ng shear line at amihan. Tabayanan natin. Now, pagdating po sa rain forecast, so yan po, ngayong gabi hanggang bukas ng gabi, Lunes, yan po rin mga thunderstorms, isolated showers sa may eastern Bicol region, particularly sa Catanduanes. Bukas po yan. And then sa Martes, Marso 11, ay inaasahan pa rin mga showers at thunderstorms dahil po sa easterlies sa silangan bahagi po ng ating bansa. And then sa darating pong Sabado, March 15, mukhang talagang very dry po tayo, mainit. Ang inaasahan po sa ibang bahagi po o sa buong bahagi po ng Luzon. May mga showers sa Visayas at Northern Mindanao, sa Zamboanga Peninsula, dulot po ng hanging silanganin. Now, pagdating po ng pagdating natin sa Marso 17, yan na po ang bagong surge ng amihan sa may dulong hilagang Luzon. At sa 18, magsisimula na po maapektuhan po ang Bicol ng shear line at kunting amihan. Yan po, more than 100 mm. May Eastern Albay, Eastern Sorsogon, Eastern Catanduanes. And sa Marso 20, 21, mukhang buong Bicol affected po itong shear line. And then may mga rain showers na pwede umawat po ng more than 100 mm. Apektado rin po ang Masbate, Romblon, Oriental Mindoro, Northern Panay, at dito rin po sa may northern tip ng Negros. So may mga inaasahan po tayong rain showers and thunderstorms. Ganyan din po sa may silangan bahagi po ng Samar at Leyte provinces. Okay, then sa Marso 22, unti-unti aakyat po yan sa may silangan coastal waters ng Luzon hanggang sa 23, at meron na naman pong ulan na inaasahan po ang Mindanao naman. Dulot po ito ng warm easterlies. Kapaulan po yan sa may eastern sections ng Mindanao. Okay, now sa wave forecast, walang pagbabago. Ang buong bahagi po ng ating kapuluan ay magiging katamtaman hanggang sa malakas. Dito po ay abot po ng more than 2 meters up to 3 meters ang East Philippine Sea, while the rest of the inland waters ng Pilipinas, kalmado hanggang 0.7 ang metro ng laki ng alon, at ganoon din po sa may West Philippine Sea, 0.7 o 0.5 up to 1.2 meters in wave heights. So yan po ang inaasahan natin na yung darating pong 5 hanggang 7 araw. At bago tayo paalam, ito ang pinaka-latest Global Tropics Hazards Outlook. Issued po ito last week. May bago na yung darating pong Webes o Miyerkules. For week 2, valid March 12 hanggang March 18, inaasahan po natin ang more than 80% of above average rainfall sa malaking bahagi po ng Pilipinas. So, dulot po yan ng ongoing shear line, easterlies na dala ng La Nina. And sa Marso 19 hanggang 25, week 3, which is highly uncertain, so many changes will still happen. Ang Mindanao, Southern Palawan, and Southern Sulu Archipelago ay more than 80% of above average rainfall. Samantala, ang rest ng Visayas, may Maropa ay nasa more than 65% of above average rainfall inaasahan. Ang Luzon, kasama po ang Bicol at Metro Manila, ay nasa neutral or normal values ang mga ulan sa ikatlong linggo, but hindi pa natin sigurado yan. So, antabayan na rin ninyo pinaka-latest sa darating posibleng huling bugso ng amihan at shear line between Marso 18 hanggang 21.
Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pardo magpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. But be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.